man. Grabe. Dalawang tanigi oh. Dalawang master yung tumira. Tapos isang box na isda. Tama Kaspero. Hinahawakan ni Master Gabi yung tanigi natin. Yun. Wow! Isang mapagpalang umaga sa atin mga kaspera. So for today's vlog, magdadive kami. Kasama namin si Master Danny, si Master Rex, tsaka si Kuya. So bali, itong bangka yung gagamitin namin ulit. Kasi kita nyo naman mga kaspero, ang kalma. Talagang halos walang alon. Sana makabawi kami ngayong araw mga kaspero, kasi ilang araw kaming walang huli sa day dive kasi malakas yung alon tsaka malamig yung tubig. So ngayon pupunta kami sa spot na maraming isda. Sabi na panaan namin ng mga JT tsaka tanigi. Sana makadali kami doon. So na kondisyon na nilagyan na ng grasa or grease yung ilisi. One down. Isang surahan. Isang surahan agad mga kaspero. Double line, makarel mga kaspero.
Yan. Mga kaspero, it's time to go home na. Wala na kaming mapaglagyan ng isda. Sobrang dami. Wala pa yung huli ko dyan. Hindi ko pa nakuha pero punong-puno na. Grabe. Dalawang tanigi oh. Dalawang master yung tumira. Tapos isang box na isda. Ayan oh. Yan. Oh mga kaspero. Yan. Oh. Oh? Oh? Ay, grabe. Asos. Oh? May lapo-lapo pa. Ayan. Oh. Oh, may Buffalo Emperor pa. Oh. May unicorn. Aba, Lungnos Emperor. Aba, laki nito. Isang lungnos, laki. Grabe. Oh, may isa pa. Wow, green jumpfish. Ah, grabe mga kaspero. Tingnan nyo yung isda. Halos mapuno na yung bangka. Nagkataon lang. Grabe. Dami. Yun na ako picture ka rin. Tama kaspero. Hinahawakan ni Master Gabi yung tanigi natin. Yun. Wow! Yan. Bolta nandan. Oo. Pati yan sa pom. Oh, pwede ba? Ay, layo. Sige lang. Okay rin nyo. Okay. Nakabawi! Yan. Nakabawi sila! Ako hindi! Na-dispose pa natin. Diyan lang. Ayan mga kaspero. Uwi na kami. Suban pa? Hindi rin. Tagas dalom lang taklog. Lalom na siguro itong higing ako. Pamana ho. Hindi, dyan lang. Okay man lang dyan. Para hindi magbuk. Pwede man daw. Diyan ho, ipamana ho. Para ako mataklob. Okay, patyan. Mga kaspero, malapit na kami sa tabi. Dito na kami sa tabi mga kaspero. Ayan. Going home na. Ilang kilo? Ha? 250. 250 kilo. Meron dugso. Ang dugso ko pila kilogram. 250 te. Apa guys, lang to pila? Yaw, 300 daw. Ang tangige pila? 300 lang sa tangigi. Wow. Papa. Pa. May ano dito, may tangige. Aray ko 50 kilo. Lapo-lapo pa. Lapo. Ay di mau. Diba? Ah, sa taas pa pala din. Hindi ala sa
Social distancing tayo. Christmas. Bumabidyoan tayo. Nulog na, nulog. Distancing ah. Pero tayo sa balabag. Oh, may dugso, may ano, may May kamsa mo to. Ako daan. Invited ano. Oh, makiwa. Makiwa, kaming no? Like, Pindi. Ginapatawagan pa ba no? ang di ang ngaron no, mga dugso. Ginapatawagan pa gani. Ang gakumpra. Pag may mamsa ako na ba si Kon? Kap. Yan. Oo. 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 May tagiyar ma'am sa ato nang no. Ano tiya? Kay ko ano no. Kay nung Rizal. Oo. Ang bukid. Oh. Oh. Iba hatanan. Oh. Laki na po. Okay. Kape muna tayo mga kaspero. Pagod na. Master Danny, gutom na gutom. Ang ulo ko, mas pero Wala pang huli. walang huli na sir. Ayan mga kaspero, oh, may cake pa kami. Bumili si Master Danny kasi wala daw siyang huli. Kaya Bawi. nagpa-cake siya. Taste na muna sa cake, wala siyang huli. Nababad trip daw siya, walang huli kaya cake na lang. Ito na huli eh. Masarap ang cake. Mm.